ko lang magkasariling bahay. Kahit kubo kasi yung mga anak namin. Hiwa-hiwalay, haharangin yan. Siya lang naman po talaga nasugod, sa totoo lang po. Hindi ko sinasaktan ang asawa ko. Ako ang laging pag nagtagpo kami, lagi akong sinasaktan. Alam yan, kahit doon sa bangkerohan sa may bahay, nakikita nila, hindi ko siya sinakal. Ewan ko sa kanya, basta wala akong ginawa. Sinakal po ako niya, nakahiga ako. Sabi ko, asin kasi nakaganyan. Ganyan po, habang nagluluto sa po ako. higaan pa nagpiprito po yun ang isda. Kasama natin ngayon si Roslyn Aidalia at ang kanyang bunsong anak na si Asel Aidalia. Nirereklamo nila si Rinaldo Aidalia, ang mister ni Roslyn, dahil hindi raw siya tinatantanan nito. Mari mo bang maikwento, ano bang nangyari sa inyo ng dati mong mister? Kami po may trabaho ng bunso ko. So uuwi po kami ng gabi, wala po kaming pagkain, kahit mainit na tubig, wala. Lagi po kaming gutom kasi po lagi siyang nasa sayawan. Presidente po yan sa federasyon. Gabi-gabi po yan, wala. Sinusuportahan ko po yan, binibilihan ko ng damit, bag, pabango, para sabi ko, mukhang malinis ka. Deodorant. Oo. Mari bang maikwento, ano ba itong kubo na pinag-awayan nyo at bakit dumating sa punto na sinakal ka pa? Sabi ko po, magpatayo na ng bahay. Siguro may nakapagsumbong dyan, nalagyan na namin ng bubong, nadingdingan na, biglang sumugod. Hindi daw po pwede kaming paayusin yon. Yung time na yon, parang stress talaga ako. Hindi nila alam, nawawala ako sa pagtok ko. Ang utak ko para na akong hindi ko masabi kung alam na lang. Hindi ko alam kung saan ako uuwi lagi. O Tatay Rinaldo, ano ang masasabi mo sa dami at tambak na reklamo sa iyo ng iyong dating misis? Ako po kasi laging nasa trabaho sa umaga. Lagi po ako sa bundok. Totoo po, ang pagkuan, napunta ako ng sayawan paggabi. Pero sa umaga po, sa trabaho po ako. Kaya wala rin akong oras na magawa ng pagkain. Diretso na kayo sa sayawan. Opo. Ayun. Busy pala ito si tatay, ang schedule, hectic. Tanungin natin, ano yung opinion ng anak mo? Na magkasama pala daw sila noon, kaya hindi sumasama si nanay dahil may kachat na lalaki. Opo, may kachat po. Ang kaso nga po, ang tatay ko po ang may kagawan. Kasi po, habang nag-ano po talaga, sa sayawan po, pag galing sa sayawan, lasing ang ama ko. Tapos po, aaway kahit sa sakyan po, mag-aaway pa yan, kahit sa sayawan, nag-aaway pa po yan. Sa totoo lang po, hindi ko po yan nasaktan ang asawa ko. Hindi ko po yan sinakal. Ako po ang laging sinasaktan yan. Makapagsabi po dyan ang mga anak ko. Hindi po yan, siya po laging nanunugod. One time nga po doon sa sayawan sa nakaupo lang ako, bigla lang akong ginato niya. Hanggang nahimatay ako, saan ako na umagahan? Sa ibang bahay. Dahil kinagat nila ito, hindi ko na alam. Sinuntok niya ako dito. Alam niya ng barangay captain doon kung saan sayawan. So nagtrabaho ko, nangatulong ako kung saan kamay nila. Ang pinapadala ko hanggang naibinta niya yung mga babaw. Hindi ko alam sa mga anak ko yun. Laki ng pera sana namin. Ngayon, malalaki yung mga anak namin. Wala kaming sariling bahay. Dahil kahit sa sabong, kahit saan. Langkas, kita ko kahit 20 pesos, sabi ko, bigyan na akong pambili na. Hindi ako mabigyan. Tapos ngayon ako nga gusto ko lang magkasariling bahay. Kahit kubo kasi yung mga anak namin. Hiwa-hiwalay, haharangin yan. Gusto namin, parehas na kaming manahimik. Wala na kaming pakialamanan sa isa't isa. Ma'am Daisy, umabot na po ba itong problema nilang mag-asawa sa inyo pong barangay? Nagkasundo sila dito na sabi nila, kung maghihiwalay sila, wala na daw pakialaman sa isa't isa. Bakit hindi nasusunod? Siya lang naman po talaga nasugod, sa totoo lang po. Siya po marunong magawa ng dahilan. Sinasaktan niya ang katawan niya, magpa-medical, sabihin niya, sinaktan ko. Hindi po sa totoo, walang taong sasaktan mo yung ganyang Sandali, katawan may mo. sasabihin yung anak. Parang sakalin mo yung sarili mo. Walang taong magaganyan. Sa totoo Brad, lang ano po, yun? kung may video lang po, doon kayo maniniwala. Na sino ang nakikialam? Siya po. Hindi ko sinasaktan ang asawa ko. Ako ang laging pag nagtagpo kami, lagi akong sinasaktan. Alam yan, kahit doon sa bangkerohan sa may bahay, nakikita nila, hindi ko siya sinakal. Wala akong ginawa talaga. Bakit may sinasabi ng anak mo? Ewan ko sa kanya, basta wala akong ginawa. Sinakal po ako niya, nakahiga ako. Sabi ko, asin kasi nakaganyan. Ganyan po, habang nagluluto Sa po ako. higaan pa nagpiprito po yun ang isda. Napayak lang po ako. Sabi ko, Agom, hindi kita kayang saktan. Iniyak ko na lang yan. Totoo po yan.
Ako tingin ko, partner, Gusto pa ni tatay, ayaw na ni nanay. at saka tingin ko, partner, hindi magkakasundo sa oras na ito, sa panahon na ito, dahil tuloy-tuloy ang pagbabatuhan ng akusasyon. Oo. So ganito na lang, dahil hindi sila maaaring magkasundo ngayong, partner, hindi maaaring magkaintindihan, gusto nyo bang magharap kayo sa City Social Welfare Development Oo. Office para mabigyan na lang kayo ng counseling I-schedule natin sila, partner, para mag-usap sila sa at MSWDO. nang matuldukan na ito? Yan. Na Kailangan problema nyo po, magkaroon nanay, ng na magharap sa katahimikan. MSWDO. Para Dahil- magkaroon kayo ng katahimikan. Correct. Okay? Bago tayo magtapos para medyo lumamig naman ang Lumamig sitwasyon. naman, oo. Pwede ba, tatay, sampulan mo kami ng sayaw? Yan. Yan, paano ang sayaw niya, tatay? Sige, tatay. Tatay, go! Ay, sampul. Yan, sige, paano pag... Sayawan mo na lang Dito, si nanay. Sige, okay. Yes! Woo! Matindi talaga, matindi! Champion pala talaga, May mga, Kaya nga marami na akin dyan eh. may mga paganyan-ganyan si Kung sa Mr. manok, partner, yung kanyang mga kayas.